Hi mga pards! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's episode mga pards, i-review ko kayo sa ginawa ko noong clear slime. So ito na mga pards yung clear. Ay, yan. Medyo hindi pa naman siya clear pero excited na talaga ako kaya i-review ko na sa inyo. So yan. Ito medyo clear na rin naman siya. May konti pang mga bubbles. Yan. So wow. Start na tayo. Hala. Ang ganda. Oh my God. Wow. Hala, ang ganda mga parts. Medyo hindi pa naman siya clear, pero okay na yan. Ano ba yan? Magtinikit. Yan na po siya. Hindi pa po siya masyadong clear, pero okay na rin po yan. Ito po siya, oh. Medyo nagiging clear na naman po naman siya. And medyo sticky pa rin naman po, pero okay lang yan. Nireview ko po sa inyo ngayon dahil matagal na rin naman po ako hindi nakakapag-vlog or something. Matagal na po kasi ako hindi na pa nakakapag-vlog kasi focus na muna ako sa pag-aaral. Pero inaano ko rin naman ang pag-vlog ko. Tinatansya ko kung saan ko kaya mag-vlog. Ito po siya. Medyo may violet pa po siya. Yan na po. Nagiging clear slime. Clear na po siya. Pero hindi pa po siya clear ngayon. Yes! So beautiful. Ay! Bago nga pala ako mag-video mga parts, ginawa ko muna yung mga assignment ko. Hindi sa likod namin, may hindi nyo kasi kita, may mga notebook dyan eh. Ang dami notebook dyan. Yan. Wow! Yan siya, oh. Clear slime, pero hindi pa siya clear na clear kasi may bubbles pa siya. Then may color violet. Pero it's okay naman for me. Pasensya na nga pala mga parts sa konting ingay. Kasi nasa kwarto ulit ako. Para hindi maingay. Yan o. Magkakamaraming bubbles uli siya. Yan o. Super crunchy. Lo, hindi na siya nagiging clear. Wala, parang na-overactivate ata ako. Tingnan mo mga parts ha. Wala, ngayon lang kami walang pasok. So, hindi pa mga parts, Sabado. Hindi pa rin naman Linggo. Ngayon is Wednesday. Kaya, duto kami ng assignment ngayon. Kaya, yan. Wala, hindi na siya clear. Tingnan nyo. Yan o. Nagiging green or something. Nagkakaroon na naman siya maraming bubbles. Kaya maghihintay ulit tayo ng ilang days para maging clear na clear talaga ulit siya. Yan o. Ang ganda. Tingnan nyo. Hindi ko na siya nilagyan ng glitters para normal lang. Yan o. Parang na-overactivate ata ako Tigas nito Yan. Stretch lang natin. Para maging para talaga. Yan. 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 Dami na naman yung bubbles. Ibig sabihin, maghintay ulit tayo ng 3 or 2 araw
3 araw, 4 na araw to eh. Ay, 2 araw pa lang. 3 na atang araw to eh. So, yan. Hello, overactivated ang Botragis. Overactivated siya. Tingnan niyo. Pag inaano ko, wait lang. Pag ginaganto ko, parang siyang overactivated. Tama. Diba? Pag binibilisan kasi ang slime, ano yun, nagiging, ano talaga yun. So, ano lang, reviewing lang naman to, kaya medyo maikli ang video natin. So, mga parts, if you like this video, give it a big thumbs up and subscribe to my channel and hit the notification bell and comment down below na rin mga parts kung gusto nyo itong video na to. Bye mga parts! See you to my next video! Bye-bye!